video. Anong makikita doon? Bale sa Tiger and Lion na po, yung next station. Tiger and Lion po. Tapos, idadrop nyo lang kami doon po yan. Kung wala pong waiting, ako ulit yung magsasakay po sa inyo. Welcome to Baluarte. Ilocos Sur, no? Bale dyan po yung last na station ng sa Reptiles. Opo, dyan sa taas. Wow. Ayan. Paakyat na. Parang nasunog lang. Parang di kaya, kuya. Oo, maamoy yung ano mo eh. Yung gulong. Yung clutch mo maamoy. Mabigat. Sabay sa kabila. Di kaya. Lang po, wait lang. Nahirapan. Mabaho na. Kaya dapat mag-unload kasi heavyweight tayo. Mag-unload. Okay, sabi ko iba. Hindi niya kaya. Ay! Bakit naman siya? Hindi ako nakapagbelo. Pero kaya niya. Sigurado. Bigat. Kaya mo. Plus 2x eh. Yes, kinaya. White Lion po. Okay. May kaya pala. Opo, White Lion din po yan. So yung package eh, hanggang saan lang yun, kuya? Tapan lang po, sa museum lang po. Ah. Yung dito po. Ah. Bale, lakabutan po lahat. Oh. Yan po yung pala at saka galing sa top. Yung tatak ba yun yung busy? Opo. Ah, okay. Yung adventure na magpapagod po sa may hirap. So iikot lang na gano'n. Kada station po, pwede po kayo lakad-lakad. Ah, Pwede tapos? picture, pwede kayo Tapos maghihintay ka na doon. kung wala po yung walang ibang sasakay, sa pulis po yung sasakay. Kung meron, may iwan na ka. Opo, pero may yung magkagaling doon po sa pick-up po. Paano kung wala na nang galing sa pick-up mo? May tatawag po natin pa siya na para May nagbabantay ko. Ganda. Lawak ko dito. bale 100 hectares. Oh? Kanino to? Bale yun po yung safari. Yun. Yun po, parang klase. Kaya ilang hektar Ah. okay. Ito. 120 po. Ilan? 120. 120 po. Dati pa. Bale doon po yung kirot. Yun. So pupunta pa. Ah. O diba, may driver na tayo, may tour guide na rin. Ah, diba? Diba? Galing ni Kuya, alam niya lahat. Story. Well-equipped siya. Oo. Ganito dapat yung mga ano eh. Ilang years na yung existence ang ilang taon na siyang nag-exist itong zoo. Matagal na po. Pero nag-start yan, mga collection lang dati ni Simpson. Opo, correct. Magaling mag-isip si Hanggang napadami po. Tsaka maganda, marami siya nabigyan ng trabaho. No? Para lang kabuhayan sa labas, may mga livelihood projects. Yan po yung Palawan Perkat. Animist po sa Palawan. Ano ba yan? Palawan Perkat. Ah, okay. Ayun yung mga cats. Palawan po. Palawan Perkat.
Picture tayo sa Jira. Jira. Let's go. Ayaw niya. Daanin mo lang kuya. Slowly. Ito nga. Kung ako ya, sir. Pakain. Ay! He want that one. Well, we give him. Huwag na lang. Tama. Hawakan. Paglamin yung pagpakan. Halika na, ano? Okay. Guray. Ay, maap. Ay! Ayaw pa hawak. Ayaw pa hawak. Yun na rin sa kinalat siguro. Hindi siya takot. Let's go na. Hindi, dito exit. Tapos na tayo nagpakain. So, pakain tayo dito. Dito lang. Ay, wag na. Let's go na. Tapos na bakit naman naman guys? Let's go. Wala na, naiwan na si nanay. Ang galing. Nagpakain. Nagpakain siya? Hindi takot. Guys, nagpicture kayo ni Kuya? Hindi, ipakain. Nagpicture. Naman ang unggoy. Matadaanan mo. So, dapat magdala din sila tarsier dito para wala nang pumunta ang Bohol. Unggoy. Magandang unggoy kasi train mo. Kuya, ano yung gold building na yan? Yan po yung dating bahay ng David po. Pero ginawa na niya hotel. Dati niyang bahay. Yung mataas, maganda yung kasi yung gumagyo na parang ganun, parang alaman. Sabi, umiilaw. Parang Christmas tree. Ang ganda pag pinapailawan. Yan pa rin malaki. Yan. Doon po sa taas pero napagpulog. Oh, so wala na siya. Wala na. Pasok lang po kayo po sa loob. Pwede na picture? Opo, pero. Let's go. Picture ako walang camera eh. Let's go to Safari Gallery. So pasok po kayo sa bahay namin. Bahay mo. Makikita nyo puro. Sige po. This is package. Ano to? For ito. Ayan guys, so daming kaway ka. Picturean ko kayo sir. So lahat daw nang nandito guys is tunay. Ayan.
na tayo guys. Tara. So, done na. Labas na. Entrance dun yata yung exit.